Magandang araw mga kaspero ngayon. Nandito na kami sa baybay at kasama ko ang Boracay Spero. Ayan. Si Kuya yung bantay natin, si Master Danny, si Master X at saka si Master Doloy. Tambay muna kami dahil hinihintay namin na lumabas yung mga bait, yung mga sardines. Ayan. Inaabangan lang namin kasi pag nagsilabasan yun, ibig sabihin nandun na rin yung mga pelagic, yung mga nagahan sa kanila like dugto tuna and trevally and then king mackerel. At yun nga, meron na kaming nakita, kaya eto, sumakay na kami ng bangka para puntahan namin. Pagkarating nga dito sa spot, bumaba na kami at meron akong napansin na isang kulay puti na isda. At nung sinisid ko, ang ganda niya tingnan mga kaspero. Yun pala, isang stonefish. Ayan o. Yan, puting-puti yung kulay. Karamihan sa stonefish, brown. Ngunit ito, kulay puti. Ayan o. Yung stonefish mga kaspero, makamandag talaga yan. Masakit yan makatinik. Halos lalagnatin ka. Ayun o. Pero masarap din yan sa bawan mga kaspero. White meat din kasi ito. Halos katumbas niyan yung laman ng lapu-lapu. At yun nga, nakita na natin yung ating target, yung mga bait fish or sardines kung napansin nyo kanina. Ibig sabihin, pag meron yan, merong king mac. Kaya eto, bumaba agad tayo para tumingin sa paligid at baka dumating. At ayun nga, paglingon ko sa taas, 2 piraso, good size na king mackerel. Kaya tinira na natin yung isa, baka tirahin pa ng iba. At ayun, tinamaan naman. Ang ganda ng pagkatama dahil papunta sa taas yung shaft natin. Meron na tayong binumano sa araw na ito, isang good size na king mackerel. Umabot rin ito ng 3.2 kilograms. Ayan. So 3.2 times 400, malaki na rin yung bayad. Ayun, secured na ang ating first fish of the day, isang good size na king mackerel. Cute. King mac. Another sisid ang ginawa natin dahil ayan, nagkukumpulan na yung mga sardines. Nakaka-excite talaga sumisid pag ganito yung makikita natin sa laot, dahil hindi talaga tayo masisiro ng pelagic kapag ganyan. At bumaba nga ako dito dahil lumaot na sila ng kaunti, around 20 to 25 meters na. At syempre hindi na lang ako sumagad dahil medyo hingal pa tayo at nandun yung mga bait sa taas. At yung ginawa ko, free fall lang talaga, tapos tingin sa gilid, sa taas at sa gitna, baka dumaan yung king mac. At ayan, naghihintay tayo, baka merong maghunt na king mac. At pagtingin ko nga sa unahan, nandun pala, bigla na lang lumusot, kaya tinira ko na, hinabol ko at tinira. Ayun, igo mga kaspero, sa pool na naman. Ang ganda ng pagkatama natin dito sa king mackerel. Umabot ito ng 7.5 kilos mga kaspero. Sarap sa pakiramdam pag ganito lagi yung mga nahuhuli natin, dahil bukod na sa espesyal, mahal pa yung presyo. Ayun.
At nung na-secured na natin yung King Mac natin, si Master Danny, ayan mga kaspero, ang laki ng King Mac na napana niya. Ang swerte talaga ni Master Danny sa araw na to. Isang mahigit 14 kilos na tangigi o King Mackerel, ang laki niya, no? Sumama yan sa mga bait mga kaspero. At maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. God bless you and thank you for watching.